Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Carla, na narito ngayon sa Kandusanang Istasyon para ipahatid sa aking kapatid nga si Charlotte. Mga Kandusanan, may gusto lang akong sabihin kang Charlotte, mga Kandusanan. Kapatid ko si Charlotte, mga Kandusanan. Kasi masakit talaga yung ginawa niya sa akin. Tinis ko lahat na mawalay sa aking pamilya. At nagpapasalamat ako sa iyo na kapatid ko na nandyan ka para bantayan ang mga anak ko. Pero nalaman ko na lang na pati asawa ko inaalagaan mo rin. Imbis ang inaatupag mo ang mga anak ko, pero asawa ko, inaatupag mo na rin. Kapatid pa naman tayo, Charlotte. Pinagkatiwalaan kita dahil kapatid kita. Pero imbes na inaatupag mo yung mga anak ko, pati yung asawa ko inaatupag mo rin. Ang sakit. Mismong kapatid ko pa ang magtatraidor sa akin. Nagpakahirap ako sa ibang bansa. Tiniis ko ang lungkot na mawalay sa aking pamilya. Nagpasalamat ako na nandyan ka, na kapatid ko na mag-aaruga sa aking mga anak. Pero trinaydor mo ako. Ang sakit. Pag-uwi ko dito galing ng ibang bansa, nalaman ko na lang na kayo na pala ng asawa ko. Bakit mo nagawa sa akin? Kapatid mo ko. Akala mo siguro madali yung sitwasyon ko sa ibang bansa na mawalay sa aking mga anak at asawa ko? Tiniis ko lahat ng lungkot. Araw-araw ko silang iniisip kung kumusta na sila dito. Pero panatag lang ang aking damdamin na kasi nandyan ka. Nandyan ka na kapatid ko na mag-aaruga sa aking mga anak. Pero bakit mo minahal yung asawa ko? Ang dami namang lalaki dyan. Bakit asawa ko pa? Bakit, Charlotte? Sabihin mo sa akin, ipaliwanag mo sa akin. Bakit mo ako nagawang traidorin? Hindi ko talaga inakala na mismo kapatid ko pa siya magta-traidor sa akin. Hindi mo alam kung ano nararamdaman ko. Ang sakit na nararamdaman ko ngayon, Charlotte. Close pa naman tayo. Nung naalala mo yung bata pa tayo, ako ang nag-aalaga sa'yo. Sana naman sinuklian mo yung mga kabutihan kong nagawa sa'yo bilang isang kapatid. Bakit asawa ko pa? Ang dami namang mga lalaki dyan. Diba sabi mo sa akin nung tumawag ka, maraming nanliligaw sa'yo, pero ayaw mo? Ayaw mo pala. Ayaw mo silang sagutin dahil
May gusto ka pala sa asawa ko. Bakit mo nagawa sa akin yan, Charlotte? Bakit mo nagawa yan? Bakit? Ipaliwanag mo sa akin. Kaya nga narito ako ngayon sa kanto ng istasyon. Narito ako ngayon sa kanto ng istasyon para maipahatid ko sa iyo kung anong sakit na nararamdaman ko. Kapatid tayo, alam mo yun, kapatid tayo. Bakit, Charlotte?